Mula dito sa San Francisco, Lagunoy, Camarines Sur, JFS na yan! Isang nagbabagang tanghali sa inyong lahat at kagaya ng panahon ngayon, nagbabagang sorpresa saya at good vibes ang aming ihahatid sa inyo. Kasama pa rin ang JFS Petals and Services, ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya at sorpresa. And for today's video, ako muli ang inyong makakasama. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Join me for once again as we will shower good vibes, surprises, and happiness all the way here at Lagunoy, Camarines Sur. Samahan nyo ako. Pero bago ang lahat, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services para man palagi kang updated sa lahat ng mga latest videos and of course mga surprises na ino-offer ng JFS TV. Let's take a look at the car trunk first. Ayan, so ang ating car trunk ngayon ay social para tayong Panagbenga Festival na napakaraming flowers. Meron tayong wrappables cake, yung ating letter na babasahin mamaya. Meron pa tayong isang cake from Red Ribbon. Siyempre yung ating sash na hinangin dahil napakalakas nga ng hangin dito. Meron tayong 24 pieces na Ferrero Rocher, ang ating siomai at siyempre ang ating putuklan. Meron din tayo ngayong bubble balloon and siyempre yung ating bouquet of flowers. Pero hindi lamang yan basta-basta bouquet of flowers dahil yan DJ Vance ay naglalaman ng 10,000 pesos. So far, yan na nga ang items na dala-dala ko all the way here at Lagunoy, Camarines Sur. Isa namang napakalayong part na yan sa Lagunoy. Pero sa inyong lahat, nararating na po na yung pinakapaboritong nagpaghatid ng sorpresa kahit napakalayo man at sa amang sulok ng Bicolan. So kaya pang hinihintay mo, mag-subscribe na at mag-book na sa JFS Petals and Services. Kaya naman, mula dito sa Lagunoy, Camarines Sur, it's JFS na yan! Hello, what's up, Catch Up? Once again, welcome back to the JFS Petals and Services. And this is once again your surprise ambassador, Kuya Steph. So isa na namang napakalayong car trunk ating dadayuhin. Kaya naman lumipad ang aming team na mula San Fernando patungo dito sa Lagunoy dahil isang nanay ang ating susurpresahin. And mamaya i-prank natin si nanay ng delivery prank ng sa dessert na lang ata dahil yun yung gusto ng kanyang mga relatives and yun din yung pag-usapan. So worth 5K yung ating dessert. Ano kaya mga dessert yun, napaka-social at 5K. However, bago ang lahat, bago kami pumunta kay nanay, I just want to shout out people of Lagunoy and of course yung aming dating instructor sa Naga College Foundation na si MX Joselito Albera. Hello po sa iyo, sir. Hiraya Manawari na yung kanyang name sa Facebook. We miss you so much, sir. And I hope na sana makabalik kami dyan sa inyo kasi napakaganda dyan sa inyo. So, ayan, magpapaalam muna tayo dahil mag-aayos pa nga tayo dahil haggard na ang person. Then, mag-i-intro na. Bababa na tayo at hanapin na natin si nanay. Bye! Umpisan mo na. Okay, pwede naman yan matrasyon. Hi, Nay! Hello po. Ako po si Steph po, nanay. Ayan po. May dala po ako ngayon, nanay. Delivery items po ito, nanay. Ewan ko po kung ano po hinihintay nyo. Pero may delivery po ako sa inyo po. Dessert po yan, nanay. Iba't ibang klase ng dessert. Worth 5,000 pesos po, nanay. May pambayad ka. May pambayad ka.
Opo. Tulunta na. Okay po. Yung ano po, yung umorder po nito ay si Ma'am Minda Zambrano Borromeo po. Bisado po nito, nanay. Iyo, pamangkin ko yan. O, pamangkin niyo po. Siya po ang nag-order, nanay. Pero po, dahil pa po inibayad. Dessert po ini, mga salad, leche flan, and etc. po, nanay. 5,000 po ang sisingilon ko sa Emuno na aldaw. Ano na yan? Baka na yung pambayan. Iyo po. Pwede magbayad ate. Ano na lang? Wala pang pambayan na yun. Ito na lang. May pera po kayo, nanay. Ano na eh? Ano na eh? Kaya ba nila sa truck kung na yung bayad? Utang mo na utang. Ang gagawin po natin yan, nanay, kung hindi nyo po ako mababayaran ng 5,000 po, hindi ko po yun ibibigay yung items nyo po ngayon dahil cash on delivery po yan. Ibig sabihin po, sa time na itatao ko po ang items, mabayad po kamo sa kukang. Ayos nila. Ay, may iba kasi. Ay, na sila. Dahil na sila si Nina. Siguro na may iba kasi. Huwag na. Ayan, and ang tugon din po sa nanay, pag may dapo kamo kwartang pambayad, magutang muna dapo kamo ki Maring, tama po. Opo, Maring. Opo. Tatawagan na lang daw po si Nanay Maring ng kanyang anak po na si Ate Minda kung wala po kayong pangbayad. Dahil kailangan po mabayaran niyo po kami ng 5,000 ngayon po mismo. Nanay, sige na po ang pambayan. Uni na bayad tas laki boy. Bayad ka na dyan ha. Bayad. Pero nanay, ara mo po ini nanay na may delivery po kamo mga dessert po kunya nanay. Ara mo dalay. Maram na yan. Ara mo po yan. Nagpares na yan. Dahil maram. Na-stress na lang. Kung araw mo na, ano may maabot yung delivery? Dahil ko araw. Okay po. Ngayon po nanay, ipapakita ko muna po sa inyo nanay yung delivery niyo po ng mga desserts. Pero po kailangan niyo po nanay magbigay sa akin ng 5,000 ha. Bahana na sa basket. 5,000 po nanay, 5,000. Hindi po ako nagbibiro, 5,000 po lahat yan. 5,000 po lahat ng desserts po. Order po yan ni Ma'am Minda po. And ang ano po sa amin, kayo po ang magbabayad. Dito na lang daw po babayaran yung delivery po. Wala daw pambayad si May Wala ka pong pera ngayon, nanay. Saan po kayo nanay pwedeng makautang ngayon ng 5,000 po para mabayaran niyo po kami? Ako pating kwarta. Babalik Ayan. So papakita ko muna po sa inyo nanay yung mga leche flan and salad niyo po. Maurana. Dahil uulan na po. Ito po yung mga desserts niyo po nanay. Happy birthday. Happy birthday! Kita ka nanay. Kita ka nanay. Happy birthday! Kanta po kayo. Happy birthday! Okay, everyone. Happy birthday! Ano pa yan? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay! Hello, i-check lang natin ang pangalan. Ikaw po si Nanay Adela Swilila po. Okay. Hello J-fans and people of the Philippines. We're actually here and welcome back. This is the JFS Petals and Services na naghahatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang sulok ng Bicolanda. Tinitingnan ako ni Nanay. And kasama na nga natin ngayon ang ating celebrator. Pausog po tayo nanay ng konti dahil yung ating videographer po hindi makapasok. Ayan. Kasama na natin ngayon ang ating celebrator na all the way here at Lagunoy, Camarines Sur. Ayan. Hi po kayo nanay sa ating mga subscriber nanay. Hi po kayo. Kaway po kayo. Kaway, hi ka na. Kaway. Okay, nahihiya si nanay ng konti. Pero po nanay, gusto ko po munang linawin at sa lahat po ng nanunood, wala po kayong kailangang bayarang 5,000. Ano po? Mayo po kamo tayo po ang bayarang 5,000 or 5,000. Hindi po kamo ang problema. Dahil ang dala-dala namin ngayon ay sorpresa at saya na ihahandog namin sa isang napaka-espesyal na lolang katulad nyo po. Naririnig nyo po ako nanay? Nakakaintindi po kayo ng Tagalog or should I need? Okay. Okay. Dahil nanay, balita ko ngayon, birthday niyo daw po. Birthday. Ilang taon na po? 90.
90. Dahil syempre 90 years old na si nanay, deserve ni nanay na handugan ng kanyang mga items or mga surprise ang daladala ko. Tagilid po kay nanay ng konti. Wow, nanay. Ayan. Unang item, happy birthday. Unang item ay happy birthday ka agad. Ayan. Para naman tuluyang si nanay. Diwan ka na, Neng. Para naman si nanay tuluyang maging celebrator natin ngayon at maging star ng Lagunoy Camarines. Sir nanay, isuot niyo po ang aming sash. May nakasulat po itong happy birthday. Palapakan natin si nanay. Yan. Nanay, akin na muna po yan. Yan, ipasok niyo po yung kamay. Alright. Nanay, hindi lang po yan yung matatanggap niyo, hindi lang sash. Dahil ang sash na yan, nanay, mabibili niyo kahit saan. Pero galing po yan sa amin sa JFS Petals. Meron kay nanay marireceive na 2 cake mula sa Rafa Bells and Red Ribbon. Matatanggap din ni nanay ang ating siomay. Meron tayo siyang puto and puto flan. Meron din tayo ditong letter na babasahin ko mamaya, nanay. And yung taong nagpadala po nito, siya po yung sumulat niyan. Ano po? Meron din tayo diyang 24 pieces na Ferrero Rocher, yung ating bubble balloon with happy 90th birthday, nanay. And syempre, ilalabas ko ng Kita mo? pangkalakasan ng JFS Kita mo, Petals Jess? Services. Meron tayo ngayong nanay bouquet of flowers. Pero J-fans and sa lahat ng nanunood, dito po kay nanay, hindi lamang po ito basta-bastang bouquet of flowers dahil ito ay naglalaman din po nanay ng salapi, pera, kwarta. And ang perang ito ay nagkakahalaga ng not just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 but 10,000 pesos. Hawakan niyo po, nanay. Bako yung face. Yes, totoo po yan, nanay. Hawakan niyo po, salat-salatin niyo po. 10,000 pesos po yan plus yung fresh roses niyo po. Kumusta po, nanay? Masayang-masaya si nanay. Gismil po yan, nanay. Kumusta po? Mabuti naman. Salamat. Ano po yung feeling na may ganitong sorpresa at eksena sa birthday niyo po? Ano po ano sa pagmati? Happy. Ano po sa pagmati, nanay? Happy. And kung tatanungin po kita, nanay, saan niyo po gagamitin yung 10,000 niyo po? Ibibigay sa ako. Pang Shopee. Pang Shopee ba ni nanay? Gatas, vitamins. Gatas. Palakpakan po natin ang Gloria Diaz ng Lagunoy, Camarines Sur. 90 years old. Ayan, 90 years Sana old. all. Gloria Diaz at ang beauty queen ng Lagunoy. Ayan. Nanay, meron pa po tayo ditong letter. Sabi ko po kanina. Pero bago ang lahat, nanay, bago ko po ito basahin, tabi po kayo sa akin. Hindi naman po ako nangangagat, nanay. Okay. Nanay, sa tingin niyo po, sino po kaya ang nagpadala ng items na ito or ng sorpresang ito para sa inyo? Hulaan mo nga. Hulaan niyo po. Pag mahulaan, dagdagan Pag mahulaan niyo po, bibigyan pa kita ng another 10,000. Isay nanay. Sino po kaya? Isay nagpadala. Baka mahulaan ni nanay. Wala kang Okay, pambigay. sino kaya po ang nagpadala? Another po, isa pa. Sino pa po kaya nagpadala? Mga anak nyo po or baka manliligaw nyo po? Sino po kaya? Sino po ang nagpadala? Walaan nyo po. Freddy Aguilar? Yan ang sawa. Oh, so agom. So Asawa? agom. Si Singaran. Ano po? Agnes. Okay. Titignan po natin, nanay, kung sila po talaga nagpadala ng sorpresang ito para sa inyo sa iyong napaka-espesyal na kaarawan. Pero bago ang lahat, nanay, makinig po kayo dahil babasahin ko po yung letter or sulat niya po para sa inyo. Nay, happy 90th birthday po. Sana po ay magustuhan ninyo itong munting sorpresa namin para sa imo. Pasensya ka na po dahil ito lang ang nakayanan mi. Kasi nagkaklase po ang mga aking mi. Kaya permi ka lang pong magpakusog para abutan mo pa na makatapos sinda para mas dakul pa ang maipapadaraming pagbi-birthday sa imo. Ayan, nahihirapan tayo, bikol na bikol. Kaya lang, permi mong pigsasabi na daimo na kami mahihiling kasi maluluya ka na. Pag mang kwarta talaga. Sorry po kung daimi kayang makauli dyan kasi may mga bagay na dapat mi kaya matapos muna.
Hindi ka mag-ibig na. Ay, ka magbibig. Pasensya ka na, sana po maintindihan mo. Mahilig ka. Salamat po sa gabos na ginigibo mo para sa Samuya asin sa buong pamilya. Salamat sa pagmamahal mo. God bless you always and happy birthday. From Freddy, Agnes, Buboy, Liit and Tupi. Salamat. Nanay, nakinig naman po siguro ka sa sinabi ko. Ano po? Ano pong reply niyo po, nanay? Ano pong gusto niyong sabihin po sa mga nagpadala ng items na ito para sa inyo sa iyong kaarawan? Tingin po kayo doon, nanay. Salamat po. Ano pong gusto niyong sabihin sa kanila na even though po na malayo po sila sa inyo, hindi po nila kayo nakalimutan? Ano pong gusto niyong sabihin sa kanila? Salamat po. Salamat na. Dapat mag-ingat ka na sila. Sa akin ko, salamat sa akin ko nante. Salamat sa akin. Sa mga akin, sa mga apo. Ayan, dahil sila nanay ang daming dada at ang daming kuda, pasok kayo dito lahat. Kayo ang kakausapin ko isa. Dito po kayo, hindi po ako nagbibiro. Sige po, dito po kayo. Sige po, sino po yung mga anak ni nanay? Ayan o. Mga anak, mga anak, kahit ano pa po kayo. Ito kapatid, ito kapatid o. Sige po, Kapatid. dito na lang po kayo, isa-isa. Ikaw na lang po, nanay. Dahil ikaw po yung ang daming sinasabi kanina. Okay. Dito tayo lahat. Ikaw din po, yung mga kapatid ni nanay. May kapatid ba si nanay? Dito po kayo, anak, kapatid, kapamilya, kapuso. Anak. Ayan. Anak. Ito yung kapatid. Sige. Hello po, nanay. Ano pong pangalan niyo po? Marina. Yan ang may pakana. Wala naman po kayong palikpik, Marina. Okay, Nanay Marina. Dahil po, sino pong mas matanda sa inyo? Dahil birthday po ng iyong ate, ano pong gusto niyong sabihin sa kanya? Happy birthday. Alright, so we are finally back. Natatawa ko. We are finally back dahil kanina lang bago pa tayo magsindi ng kanas ay kumanta na sila ng happy birthday song. Pero syempre, walang mawawala kung uulitin natin yung napakamagandang kanta. Okay, kantahin po natin yung pinakabago naman at hindi pagasgas na kantang happy birthday. Ayan, in 3, 2, 1, let's go! Dito po tayo na. Happy birthday. Tingin tayo doon. Okay, yung hindi po kakanta, wala pong tagpa 500. Sige, ulit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, nanay, mula po sa JFS team at mula po sa amin, and sa lahat po ng surprise sender na nagpadala kay Kuya Freddy, Agnes, Buboy, Liit, and Tupi, ipinapahatid po namin, nanay, ang pinakamainit kagaya ng napakainit nating panahon ngayon ng pagbati ng happy birthday. Kaya naman po, nanay, bago pa po tuluyang, sabi kayo sa Bicol, mapalsok ang sa imo. Kandila, hindi ilaw. Okay. You may now blow your candles, but before that, make a wish po, nanay. Mag-wish po kayo, nanay. Sa wish ko lang. Ano wish mo? Ano wish mo? Sasabihin ko. Hindi naman. Ano yan? Okay. Isang masigabong palakpakan para kay nanay. Ayan, nanay, may gusto pa po ba kayong sabihin or additional po na mensahe po para sa mga taong nagpadala ng items na ito kay kila Kuya Freddy? Kuro close up mo. Talimado ni nanay ay napapaidaw. Ada yang sabihin mo yan. Ano daw sabihin mo? Ano pong gusto niyong sabihin kila Kuya Freddy at Nanay Agnes? Salamat. Tingin po kayo doon sa ating camera po. Salamat. Sige po. Hapon na lang at yan. Huwag po kayong mahihiya, babawiin ko po yung 10,000 na yun. Salamat sa mga apo mo. Opo. Si ako, Liit. Naiiyak na nga si nanay. Isang ribian yan. Saya kanyang.
Walang iiyak for today's video. Kaya naman dahil umiyak ka nanay, babawasan ko ng 1,000. Kada luha po, bawas ng 1,000. Pero hindi ko nakakalimutan, may bayaran po ko yung 5,000 sa akin. Di bali 4,000 lang sa inyo dahil yung bawas. 1,000 plus 5,000, 6,000. 4K na lang matitira sa inyo, nanay. Bayag po kayo. Bayag po kayo, nanay. Hindi sumasagot. Ayaw ni nanay. Akin ang 10,000 na ito. Okay. Nanay, kung wala na po yung gustong sabihin, wala na po yung gustong sabihin sa mga apo niyo po, wala na. Ayan. Mahihain nga si nanay, pero talaga namang kitang-kitang nag-uumapaw ang pagmamahal dito sa Lagunoy, Camarines Sur. Kaya naman, naihatid na natin ang sorpresa at saya para kay Lola Adela, ang star natin dito sa Lagunoy, Camarines Sur. For more videos and more surprise like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts. Meron kami sa aming FB page, sa aming Instagram, and of course sa aming YouTube channel. Makikita nyo doon na star na si Nanay, President Artista ng Lagunoy, Camarines Sur. Kaya naman nanay, sa ating tuluyang pagtatapos, sa pagbilang ko ng 3, magbababay tayo sa ating camera. And ipapakita ko po lahat ng mga videographer din na nasa gilid. Nanay, 1, 2, 3, kaway po tayo. Bye-bye. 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 Paikot po doon. Thank you po. Thank you po. Salamat. Thank you.